Aha! May allergy ka pala! Kwento ni Dr. Luis Gatmaytan, guhit ni Pergeline Acuña. Kids, napagbawalan na ba kayong laruin ang paborito nyong stuffed toys? Hindi na ba kayo binibigyan ng ilang pagkain gustong-gusto nyo? Bawal na bang papasukin sa loob ng inyong bahay ang mga alagang aso at pusa? Baka may allergy kayo. Ano nga ba ang nangyayari sa loob ng katawan ng taong may allergy? Sumama muna tayo sa masayang picnic ni na Julia at ng kanyang pamilya at mga kamag-anak sa beach. Minsan isang taon, nagpupunta ang buong angkan ni na Lolo Bayani at Lola Ada sa isang lugar para sa kanilang family reunion. Ngayong taong ito, sa isang beach resort sa Batangas, nagyaya si Lola Ada. Excited ang magpipinsang Joshua, Casey, Patrick, Tricia at Julia. Noon lamang sila ulit magkakasama ng matagal-tagal. Sa iba-ibang lugar kasi sila nakatira. Ang magkapatid na Joshua at Casey ay balikbayan mula sa Amerika. Ang magkapatid namang Patrick at Tricia ay taga Nueva Ecija. Si Julia naman na nag-iisang anak ay nakatira sa Maynila. At tuwing nagre-reunion sila, may kanya-kanyang dalang pagkain ang bawat pamilya. Potluck ang tawag sa ganitong handaan, apo, sabi ni Lola Ada. Nagtataka kasi si Julia kung bakit dalawang klaseng ulam lang ang dala nila. May dalang pagkain ang bawat pamilya para ipatikim sa iba. Pagsasaluhan natin ang lahat ng dalang pagkain. Pero higit sa pagkain, ang higit na mahalaga ay kakain tayong sama-sama. Yehey! Parang picnic! Tama! Ang tita Leia mo may dalang kare-kare at fried chicken. Ang tita Tessie mo naman naglalakihang alimango at mapipintog na sugpo ang dala. Ang mami mo macaroni salad at spaghetti ang dala. Di marami na rin po tayong handa. Aba, kapag pinagsama-sama lahat yan, marami talaga. Takot kayatang magutom, apo ah. Biro pa ni Lolo Bayani na tumutulong din sa paghahanda. Sa beach resort habang nagkakasayahan ng lahat, abalang-abala naman sa pag-iihaw ng barbecue at pork chop si Tito Bong. Kay Tito Bill napunta ang pagbabalat ng pinya at paghiwa ng pakwan. Si Daddy Dexter naman ang masigasig magbukas ng buko. Maya-maya pa ay nakahanda na ang lahat ng pagkain sa isang mahabang-mahabang dulang. Kainan na! Tawag ni Tita Tessie sa mga bata. Mga apo, ahon na kayo! Huwag paghintayin ang pagkain! Parinin na! Sigunda ni Lola Ada. Ilang saglit pa at nakapila na sila sa nakahandang pagkain. Pwedeng bumalik ulit kapag gusto pa, paalala pa ni Tita Tessie. Siyempre pa, nagsama-sama sa isang sulok ang magkakaedad. At dahil halos kasing gulang ni Julia sina Patrick at Tricia, yun ang naging kagrupo niya. Wow, ang lalaki naman ng hipon. Ang sarap siguro niyan, sabi ni Julia. Sugpo ang tawag dyan, hirit naman ni Casey. Tinikman nilang lahat ang mga pagkaing inihanda sa potluck. Makalipas ang 30 minuto, may kakaibang naramdaman si Julia. Parang nagiinit ang pakiramdam ng kanyang muka. Parang nagsisimulang magpantal at mangati ang kanyang balat. Oh, Julia, okay ka lang ba? Ang pula-pula mo ah, pansin ni Joshua. Di ko alam nangangati na nga ako. Hindi pa natatapos ang sinasabi ni Julia nang banggitin ni Casey na baka may allergy ito sa mga kinaing ulam. Sabihin natin sa mga tito at tita agad, dali! Payo ni Tricia. Natigil ang pagkain ng lahat. Nagmamadaling dinaluhan ni na Daddy Dexter at Mami Mavi si Julia. Mabuti na lamang at laging may dalang gamot si Tita Leia na isang nurse. Kinuha nito sa bagang isang maliit na tableta kontra allergy. Oh, Julia, inumin mo ito agad. Sabay abot ni Tita Leia ng isang baso ng tubig. Makalipas ang 15 minuto, muling bumalik sa dati ang itsura ni Julia. Kung kanina'y kasing kulay ng kanyang balat ang mapupulang alimango, ngayoy maayos na ulit, parang himala. Parang walang nangyari. Wow, ang galing po ng gamot na ipinainom ninyo sa kanya. Pangontra yun sa allergy, Joshua, paliwanag ni Tita Leia. Saan po may allergies, Julia?
Mukhang sa hipon. Mas maraming tao ang nagkaka-allergy sa hipon, pusit at alimango. Dagdag pa ni Tita Leia. Matapos kumain ng pakwan at humigop ng buko juice, muling nagbalikan sa dalampasigan ng mga bata. Nagsimulang gumawa ng sandcastle sina Casey, Tricia at Julia. Nag-swimming naman ulit sina Joshua at Patrick. Mga bata, magdagdag kayo ng sunblock. Mahirap magka-sunburn. Dagdag pang paalala ni Tita Tessie. Malapit nang lumubog ang araw sa beach pero nakababad pa rin sa tubig ang magpipinsan. Muling napag-usapan ang nangyaring allergy kay Julia. "Oh, paano Julia? Dapat ay huwag ka munang kakain ng hipon," bili ni Patrick. "Oo nga, natakot kami kanina para sa iyo," sabi naman ni Tricia. "Mas mapula ka pa sa alimango." Naikwento na rin tuloy ni Joshua ang nangyari noong minsang nagbubuklat sila ng lumang magazine ng kanyang tita Ina. "May project kasi kami sa school noon, tapos ginugupit namin ni Tita Ina ang ilang pictures sa magazine para sa scrapbook. Tapos biglang bumahing ako ng bumahing, sunod-sunod." "Siguro puro alikabok na yung magazine," sabat ni Tricia. "Oo nga, sabi mo luma na yung mga magazine. Naipon na ang mga alikabok doon," paliwanag ni Julia. "At hindi lang ako bumahing. Parang sinipon ako at nagluha-luha rin ang mata ko. Sabay nga kaming bahing ng bahing ni Tita Ina." "Naku, allergic ka pala sa alikabok," dagdag pa ni Julia. "May ipinainom ding tableta si Tita Ina sa akin, tapos okay na kami. Biglang nawala yung parang sipon na tulo lang ng tulo. Natigil rin ang pagluluha ng mata ko." Kahit nakahiga na sila sa loob ng inuupahang kwarto sa resort, tungkol pa rin sa allergy ang pinag-uusapan nila. Doon na ikwento ni Tricia ang nangyari sa kanya noong minsang sumakit ang kanyang ngipin at may ipinainom na gamot ang kanyang nanay Tessie. "Pero sa halip na maalis ang sakit ng ngipin ko, biglang namantal ang buong katawan ko. Tapos namaga ang paligid ng mga mata ko, muntik na akong di makakita. Kumapal pa ang labi ko, magang-maga. Ang pangit ko noon. Matatakot ka sa naging itsura ko." Napaupo ang apat na magpipinsan na nakikinig at sabay-sabay na nagsabing, "Yak! Oh, ano nangyari?" "May allergy pala ako sa ininom kong gamot para sa sumakit kong ngipin. Hindi ko yun alam." "Ha? Pwede rin palang may allergy sa gamot?" gulat na tanong ni Julia. "Oo, pwede raw, sabi ng mga doktor." Tapos, hindi na makahintay si Casey. "Tapos, dinala ako sa clinic. In-injectionan ako ng doktor. Ang galing nga kasi parang nag-magic yung pakiramdam ko. Pagkatapos ng injection, maya-maya lang ay nawala na ang maga sa paligid ng mata ko. Nawala yung mga pantal sa kapangangati. Tapos bumalik na ulit sa dati ang itsura ko." "Masakit ba yung injection?" tanong ni Julia. "Medyo masakit, pero mas masakit yata yung pagtawanan ako dahil sa itsura ko," matapang na sagot ni Tricia. Nauwi sa malakas na tawanan ang usapan ng magpipinsan. Hindi na rin nagpatalo sa usapan si Patrick. Bigla niya kasing naalala nung minsang nabulabog niya ang bahay ng mga putakte. Namimitas daw sila ni Lolo Bayani ng mga hinog na chiko nang masundot niya ang bahay ng mga putakte. "Naku, kinagat ba kayo ng mga putakte?" nahihintakutang tanong ni Casey. "Oo, hinabol kami. Pati si Lolo Bayani ay nakagat din sa mukha. Ang bibilis lumipad nito." "Naku, kung nakita mo ko, matatakot ka rin sa itsura ko. Umalsa ang labi ko, sumara mga mata ko at biglang-bigla nahirapan akong makahinga. Ang sakit sigurong makagat ng putakti," sabat na naman ni Julia. "Oo, pero kahit pareho kaming kinagat ni Lolo Bayani ng putakti, ako lang ang namaga ang mukha." "Walang nangyari kay Lolo?" gulat na tanong ng lahat. "Ganun na nga, ako lang ang nahirapang huminga at pumangit ang mukha." "Oh, anong nangyari pagkatapos?" "Dinala ako sa emergency room ng ospital, tapos in-injectionan ako kasi nahihirapan na akong huminga noon. Pwede raw akong mamatay sa matinding allergy," sabi ng doktor kay Lolo. Bakit si Lolo hindi nagka-allergy sa kagat ng putakte? Pareho lang kayong kinagat, di ba?" takang tanong ni Casey. Oo nga ano, itanong natin kina Tito at Tita bukas." Nakatulog na ang magpipinsan. Presko ang hanging pumapasok sa loob ng beach house kaya mahimbing ang tulog ng lahat. Umaga na, ginising silang lahat ng paulit-ulit na pagbahing, pagsinga at pagsinghot-singhot ni Casey.
Tanong ni Tricia. Ewan ko ba, Tricia? Kagabi okay naman ako bago tayo matulog. Ngayon, pagising ko, tumutulo na ang sipon ko. Parang mainit ang pakiramdam ko sa mukha. Nangangati ang mata ko at parang nagluluha. Kaya pala mapula ang mga mata mo. Siya namang pagpasok ni Tito Bill sa kwarto ng mga bata. Oh, gising na pala kayong lahat. Masarap ang breakfast natin. Aba, sinisipon ba si Casey? Kagabi okay ka naman ah. Teka, nagpalingali nga si Tito Bill. Isinara niyo ba ang bintana niyo kagabi? Iling ang naging sagot ng grupo. Mukhang may allergic rhinitis si Casey. Kay rami kasing punong mabulaklak rito sa resort. May mga nahuhulog na pollen mula rito. Sumasama ito sa hangin at baka nalanghap ito ni Casey habang siya'y natutulog. Ha? May allergy rin si Ate Casey? Akala ko kami lang ang may allergy, pati pala si Ate Casey. Nagtawa na ng lahat ng mga bagong gising. Aha, kayo palang magpipinsan ay may allergy sa kung ano-ano. Talagang magkakamag-anak nga kayo. Biro pa ni Tito Bill. Inisa-isa pa nito ang allergy ng magpipinsan. Si Julia may allergy sa pagkain. Si Joshua may allergy sa alikabok. Si Tricia may allergy sa ilang gamot. Si Patrick nagka-allergy sa kagat ng putakti. Si Casey may allergic rhinitis dala ng pollen. Meron kayang may allergy sa inyo sa ice cream? Wala po! Ang malakas na sagot ng magpipinsan. Sige, mamaya bibili ako ng ice cream. Pero ngayon, iinom muna ng gamot laban sa allergy si Casey, pahayag ni Tito Bill. May ilan pa akong natirang tableta sa bag ko, pagpipresenta ni Tita Leia. Habang kumakain ng ice cream, ipinaliwanag ni Tita Leia sa buong angkan kung ano ang nangyayari sa katawan ng taong may allergy. Kung bakit si Julia lang sa magpipinsan ang allergic sa hipon. Kung bakit namaga ang mukha ni Tricia sa ininom na gamot. Kung bakit si Patrick lang at hindi si Lolo Bayani ang nahirapang huminga ng makagat ng putakti. Kung bakit sina Joshua at Casey lang ang sensitibo sa mga alikabok at pollen mula sa puno at halaman. Di ba't bawat katawan ng tao ay magkakaiba? Walang eksaktong magkamukha? Agree ba kayo ron? Tanong ni Tita Leia. Agree! Hiyaw ng lahat. At sa loob ng ating katawan, inilagay ng Diyos ang tinatawag na immune system. Immune system? Ano po ang ginagawa ng immune system? Tanong agad ni Julia. Ito ang sistemang panlaban ng katawan sa pumapasok na sakit at mikrobyo. Kakampi natin ito. Kaya nitong alamin kung aling cells ng katawan natin ang may taglay na mikrobyo. Ano po ang kinalaman ng immune system sa allergy namin? Pangungulit ni Patrick. Ganito yan. Minsan, nalilito ang ating immune system. Nagkakamali rin ito. Kapag nakakain tayo ng isang uri na pagkain, akala ng immune system napasok na ito ng kaaway. Sobra itong nagre-react. Hindi naman po kaaway ang hipon o gamot, di po ba? Oo nga, pero napagkakamalan itong kalaban ng ating immune system. Alam nyo, may taglay kasing protein ang hipon, itlog, gamot, pollen at pati na yung lason mula sa kagat ng insekto. Doon sobrang nagre-react ang ating immune system. Protein? Ayaw pala ng immune system sa protein na ito, pagwawari ni Julia. Dahil dito, agad na magpupundar ang immune system ng katawan ng mga sundalong ipanlalaban sa protein ng hipon o gamot o pollen. Bubuksan ng mga sundalo ang mga cells upang maglabas ng chemical na histamine bilang panlaban. Paliwanag pa ni Tita Leia. Ay, bad po pala ang histamine, agaw ni Casey. Hindi naman, kakampi nga ng ating katawan ang histamine sa paglaban sa infeksyon. Kaso dahil sa maling impormasyon na nasagap nila na kesyo napasok sila ng kaaway, nagre-react ng matindi ang mga ito at sumusobra ang dami ng napupundar na histamine. Delikado po ba pag maraming lumabas na histamine? May masasamang epekto ang paglabas ng histamine sa ating katawan. Isa na dito, lahat ng maliliit na ugat ay pinalolobo nito. Kaya mapulang-mapula ang balat ng taong may allergy.
Namamaga rin siya, namamantal, nangangati. Nagluluha ang mata. Nagkakaroon ng malabnaw na sipon. Kaya po pala ang pula-pula ko nang makakain ako ng hipon, sabi ni Julia. Kaya po pala nagluluha ang aking mata noong makalanghap ako ng alikabok, sabi naman ni Kuya Joshua. Kaya po pala namantal at namaga ang buong katawan ko, si Tricia. Kaya po pala tulo ng tulo ang sipon ko paggising ko kanina, sabi ni Casey. Ganun nga, ang gagaling nyo pero may isa pang mas masamang epekto ang paglabas ng maraming histamine sa katawan. Ito kasi ay nagdudulot ng pagkitid o pagsasara ng mga daluyan ng hangin sa baga. Kaya pala ako nahirapang huminga nang makagat ako ng putakti, ang sabi ni Patrick. Oo, at kung tuluyang sumara ang daanan ng hangin mo noon, pwedeng mauwi ito sa kamatayan. Anaphylactic shock ang tawag dito. Ha? Pwede akong mamatay dahil sa allergy lang? Gulat na sabi ni Patrick. Oo, hindi biro-birong bagay ang magka-allergy, paliwanag ni Tita Leia. Anaphylactic shock, bulong ni Julia sa sarili. Mabuti po pala at naagapan akong dalhin sa doktor ni Mami para ma-injectionan agad. Pero bakit po si Lolo Bayani hindi nagka-allergy sa kagat ng putakti? Pangungulit pa ni Patrick. Maaaring mas maayos ang takbo ng kanyang immune system kaysa sa'yo. Sa narinig ay agad tumayo si Lolo Bayani at nagmamalaking ipinakita ang malalaki niyang muscle sa braso. Sino ba nang matanda rito, ha? Malakas na tawanan ng sumunod. Naubos na ang ice cream pero hindi pa rin matapos-tapos ang kwentuhan. Isa-isang binigyan ng bagong ihaw na barbecue ang lahat ng nasa dulang. Pabiro namang nagtanong si Tito Bong, sino ang allergic sa barbecue at ako na lang ang kakain ng share niya? Aba, nako, wala yatang allergic sa ice cream at barbecue. Kumumpas pa ang kamay ni Lola Ada nang magsalita. Ano kung gayon ang pangontra sa allergy? Tanong ni Tita Leia sa mga bata. Di dapat po ay pigilan ang pagdami ng histamine, mungkahi ni Casey. Tama! At dinampot ni Tita Leia ang isang banig ng tableta. Sinenyasan niya si Casey na basahin ang nakasulat sa kulay pilak na sisidlan ng gamot. Antihistamine. Antihistamine? Kontra sa histamine? Correct! Ang tawag sa gamot na pangontra sa allergy ay antihistamine. Natutuwang sagot ni Tita Leia. Nako, ang gagaling talaga ng mga apo ko! Nasisiyahang tugon ni Lolo Bayani. Tandaan nyo ha, sa susunod na magbabiyahe tayo o mag-outing, huwag kalilimutang dalhin ang maliit na tabletang ito. Singit pa ni Tito Bong. Matapos maglaro ng badminton sa beach, humirit pa ng tanong si Kuya Joshua kay Tita Leia. Yun po bang alikabok may protein din? Alam mo, kapag sinilip natin sa microscope ang mga alikabok, magugulat ka kasi makakakita ka ng maliliit na insektong gumagalaw. Dust mite ang tawag doon. Kapag nalanghap mo ito, yun ang may taglay na protein. Ha? May lamang mga organismo din pala ang mga alikabok? Hindi makapaniwalang sabi ni Lola Ada habang pinapagpag ang suot niyang duster. Sa taong hindi allergic sa alikabok, walang kaso kung malanghap man nila ito. Pero ibang usapan na kung allergic sa alikabok ang taong nakalanghap nito. Dapat po pala ay umiwas kami kung saan kami allergic, sabi ni Joshua. Oo nga po, para hindi na ulit malito ang aming immune system. At paano kung hindi makaiwas? Paniniyak na tanong ni Tita Leia. Dapat po'y may baon kaming gamot laban sa histamine at sabay-sabay na nagtawanan ang magpipinsan. Bago tuluyang naghiwa-hiwalay ang magpipinsan ay pinangalanan pa nila ang kanilang grupo. The Allergic Company! Nasa van na ang lahat nang mag-spray ng pabango sa sarili si Tita Mavi. Di nagtagal ay biglang nakarinig sila ng sunod-sunod na pagbahing sa dakong likuran ng sasakyan. Sino kaya yun? Naku,
Naku, Lola Ada, huwag niyong sabihing may allergy po kayo sa perfume. Gulat na tanong ng mga apo. Puro tango na lamang ang naisagot ni Lola Ada habang inaapuhap ang isang kahon ng tissue paper upang punasan ng tumutulo niyang sipon. Magtanong kay Tito Doc, namamana ba ang pagkakaroon ng allergy? Kung isa sa mga magulang ay nagka-allergy, ang bata ay may 50% tsansa na mamana ang allergy. Kung parehong magulang ay nagka-allergy, 75% na ang tsansa na mamana ang allergy. Pero kahit hindi nagka-allergy ang parehong magulang, pwede pa rin magkaroon ng allergy ang anak. Nakamamatay ba ang allergy? Oo, kung matindi ang naging atake ng allergy at nagsimula ng mahirapang huminga ang pasyente, pwedeng mauwi ito sa anaphylaxis. Kailangan bigyan agad ng anti-allergy injection ng pasyente. Nawawala rin ba ang allergy ng bata sa paglaki niya? Maaaring maging madalang na lamang ang maging atake ng allergy habang nagkakaedad ang tao dahil mas marami na siyang exposure. Kung baga, ang hyperreactive na immune system natin ay natututo ng mag-adjust sa ilang allergens na nakapapasok sa katawan. Ano ang karaniwang bagay na nagdudulot ng allergy? Bagamat marami ang pwede nating sabihin, ang apat na ito ang karaniwang sanhi. House dust mite mula sa alikabok, molds, dander o ang naghuhunos na balat, laway, balakubak at ihi ng pusa at aso. Ipis, kusa lang bang matatanggal ang allergy kahit hindi gamutin? Ang namamana natin ay ang tendency na magkaroon ng allergy kung may atake ng allergy. Ang karaniwang iniinom natin ay mga gamot na klasipikadong antihistamine. Kung matindi ang atake ng allergy, kakailanganin ang pag-iiniksyon ng anti-allergy medication. Mas madaling kumalat sa katawan ng gamot na pinadaan sa iniksyon. May atake ng allergic rhinitis na kusang gumagaling kahit hindi inuman ng gamot. Ang ginagamot lamang natin ay ang mismong atake ng allergy at hindi ang allergy mismo. Hello! Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like lang po at pakipindot po ng subscribe button at click lang po ng bell icon para makatanggap po kayo ng bagong video.